Pa-subscribe naman po ang YouTube channel ko. Ayan mga boss, nandito po tayo along Rizal Avenue. Illegal parking po. Ginagawa na ng notice, letter. Time check po, 12:31. Monday na Monday po. Ayun po, pupunta tayo ngayon sa bahay ni Chairman kasi may hinahanap tayong isang van. May naklam tayo kasi dito sa lugar ng Santa Cruz. Kaya lang, wala yung klam. Wala yung van, hindi natin ubos. Ngayon pupunta natin si Chairman. Kakausapin ng ating team leader. Sama natin si Chairman ngayon. Taga ibang barangay daw yung driver naman. Taga ibang mundo ka. Hindi daw taga rito sa sakop ng anyong barangay. Kaya pupuntahan mo natin yung isang barangay na nakakasakop dun sa driver ng van. Problema nun. Government property po yan. Yan, magkakaproblema siya sa lisensya niya at saka sa insurance sa kanya. Magkakaproblema po yung driver ng van na nagtanggal ng clam at saka nawala na lang yung sasakyan niya dun. Siya po yung nagtanggal ng clamp kasi siya po yung naklamp namin along sa Rizal Avenue. Binaklas niya yung clamp niya, binalik niya dito, binayaran kasi na-complain siya sa barangay. Nawala na lang po yung sasakyan, nawala rin yung clamp. Nareklamo po siya namin sa barangay. Ngayon po nala dito yung clamp, tapos binabayaran. Siyempre po, na gagalit yung sa officer natin, mga officer dito sa NTPD. Bakit kailangan baklasin? Yung clamp, bawal po kasing baklasin yan. Bawal niyo po kasing baklasin yung clamp. Pag mga MTBB yung nag-clamp ng inyong sasakyan. Nagbabawal po yun. Ngayon po ito, nagre-reklamo yung ating officer kasi sira yung clamp. Baka nasigura ng sikwat. Doon sa mga nagbabaklas ng clamp, doon sa mga sumisira ng clamp, na mga nakalagay sa illegal parking, mga na-clamp, huwag nyo baklasin at huwag nyo sirain. Ito ay pag-aari ng gobyerno. Ang lahat ng pag-aari ng gobyerno kapag sinira ho natin, tayo ay magmumulta at makukulong. Sana ay maging araw sa atin to. Inuulit ko, ang government property ay hindi yung sinisira. Once na sirain niyo ito, kayo ay makukulong at magmumulta. Maraming salamat. Thank you for watching.